magti-TikTok tayo ulit. Hahanap tayo ng ibang lugar kung saan maganda yung view. Pero dito lang rin sa amin. Kasi bawal lumabas. Please, ingat po kayong lahat dahil sa coronavirus. Stay at home. Yun lang po. And please, sa mga hindi pa po nagpa-follow sa TikTok ni Brogang, please follow my TikTok, Brogang. Ayan, change costume naman tayo, bro. Para sa next na sayaw. Abangan nyo, Brogang, yun. Yung ganun-ganun, bro. Ay, ang hirap na, no, Rod? Another TikTok again. Please support Brogang. Start na tayo, Brogang. Tapos na yung rehearsal, yung blockings. Ang hirap, Brogang. Ang hirap mag-TikTok. Wag na ko kung talagang sinasapuso nyo yung TikTok or pagiging vlogger, maabot nyo rin yan. Kaya kaya nyo rin, Brogang. Kung nagawa ko, kaya nyo rin. Gagawa tayo ng isang experiment, mga bro. Kung namang problema po kayo sa blackheads nyo, meron na tayong solusyon. Nakita ko po siya sa internet. Ito ang gamit, itlog. Kung alam nyo po, comment down below. Totoo ba itong matatanggal yung blackheads natin, bro? Pagkatapos nyo naman itong lagyan ng iyong mukha ng tissue at lang itlog, maghintay po tayo hanggang tumigas. Many minutes later. Okay, tapos na po tayo. Mga 30 minutes po tayo naghintay. Okay, try na natin tanggalin. Kulang natanggal. Palpak, bro. Palpak. Try nyo po kung mag-effect po sa inyo. Sa akin, palpak, bro. The next day. Linisin na natin yung ating motor, bro. Tagal ko nang hindi nailalabas. Tulog siya ng ilang buwan. Pero pinapaandar ko naman siya 3 times a week. Tapos testingin natin yung sound niya. Yung muffler niya. Yan, nakapalit na tayo ng all-in. Naka-all-in suspension. Sanjay. Yan, legit yun. Nakaset po siya ng street. Hindi siya naka-racing mode. Game na. Sakit sa tinga. I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. Sa mga hindi pa po nakakaalam, pinangalan ko po itong motor ng Ciali. Kasi Ducati V4 Speciale. In short, Ciali. Sana tumigil na talaga yung yung lockdown. Pero syempre, ang importante, magkaroon muna ng vaccine. Kasi once na tinanggal yung lockdown, inopen yung kalsada, mas maraming maapektuhan. Mas maraming magkakaroon ng positive cases of corona. Kaya nakakatakot na. Pero syempre, pag naka-lockdown naman, tuloy-tuloy yung gutom. Syempre, hindi lahat ng tao may pera pang bilhin. And nakakatakot rin. No work, no money, no pay. Delikado. A few inches later. Mahigit 1 buwan na tayo hindi nagmo-motovlog dahil sa coronavirus na yan. Sana mawala na yung corona at magkaroon na tayo ng vaccine. Nandito tayo sa kwarto ko. Nandito yung mga helmet ko. At syempre, 1 buwan na nga tayo hindi nakapag-motovlog. Ibig sabihin, marumi na yung ating helmet. Ngayon pupunasan ko. Pero bago lahat, papakita ko po yung helmet na ginagamit natin pag motovlog. Ito, Brogang, medyo maalikabok na. Tapos may gas-gas na rin. Love you. Siya lang kasi yung mayroon akong ganito, pang camera chin mount.
ito yung sobrang nahirapan ako nung mag-i-start ako mag-motovlog. Siguro naka-4 yata ako na setup. Magtiyaga lang kayo kung gusto nyo rin mag-motovlog hanggang makuha nyo yung right kit para sa helmet nyo pag mag-motovlog. Ha? Okay, sumuko. Okay lang kahit ano, basta tuloy-tuloy lang kayo. Tapos ito yung sa Ducati Backride. Ayan, para sa sniper. Ang dumi nila. At abangan nyo bro, susunod Ducati Angkas Part 2. Kaya pala bro gang, gusto ko mag-thank you sa lahat ng mga nag-follow sa TikTok ko. Sa mga hindi pa po nakakanood ng New Zealand tour natin, yung nakaraang buwan, panoorin nyo po ito yung picture namin. Yan, kasama ko yung tatay ko at yung mga grupo namin. Tsaka yung helicopter bro ha, panoorin nyo yan, astig yan. Ito yung sa specially natin. Ayan, dumi. Ito sa likod ko, yun yung parang konting mga collection ko galing sa ibang bansa. Parang yung New Zealand, bro gang. Yan. Tapos, ito nga yun. Yung animal dun sa New Zealand. Tapos, Eiffel Tower. Tsaka yung nasa likod, bro, Sydney. Like this video at mag-comment. Sana umabot na 2,000 likes. Pag okay na lahat, babalik tayo sa backride. Susunod ko ipapakita, bro gang. Okay, next content natin. Try natin tong bagong speaker. Boom. Ano ba tawag doon? Basta yun. Nabili ko ng 1,100. Yan, sinabi ko na po para may idea po kayo kung bibili kayo ng isang boya. Pero kung gusto nyo ng mas marami pang accessories na gusto nyong malaman at makita at nangailangan kayo ng mga rare na accessories, pumunta kayo sa memory.ph, search nyo po sa Facebook page, makikita nyo po lahat ng mga accessories at kung saan nyo matatagpuan yung shop nila. Ayan, okay na. Speaking of Angkas, thank you for giving us a chance to make Ducati prank. And sana hindi nyo muna kukunin to dahil gagawa ako ng part 2. Hopefully in the future. And ayun, God bless. Stay safe sa inyo lahat. God bless talaga sa Angkas. Yes, shout out to Joyride Company. Sana susunod makapag rin ako, prank ng ganyan. At marami pang iba tulad ng Grab or Lalamove. Tapos susunod bibili tayo yung yung pinapatong sa gilid. Tara, TikTok na tayo!